Ikaw kita makabot sa pangkal. Sabad baga sa pwede ka pamangkot din pakadto sa agunihin. Salamat, salamat. Banwa kang simbahan. Dito ang parking, may parkingan dito sa ano. Mayroon ka ng display sa akin. Ate, ay, pakutang. Thank you guys.
Aakyat na tayo doon. Parkingan to clear. Diin. Parking. Karong pag-ulo. Wala mag-short ang bahay. CR dyan. Sino tong jacket kinano na? Kay Che, may jacket pa man ako dyan nga na isa eh. Saka na. Ang bago namin. Bago yan. Maramang si Cha Gumbay. Kaya niyo yan. May jacket din ako dyan sa sulod sang bag eh. Paakyat na siya. Paakyat na po. Paakyat na. Paakyat. Akyat na tayo. Taas na siya. Taas. Okay, Manong Bryce, hiking na. After 20 or 25 minutes of walking, nandito na po tayo sa chapel. Magsisimula na ang first station. Thank you so much to all who did this Agony Hill. Sila mama. Yok. Good for us. Kasama namin si Father at ang mga taga-simbahan na mag-Station of the Cross. Simula na ng pag-akyat sa Agony Hill. Matarik siya, matarik. Jesus, maluoy ka sa amon. Araw-araw mo kami ang salat. Nandungan na ako. Di na maglipat kami. Napaluoy ka sa amon. Patawarin mo kami. Masaya inuusan ka na. Pagbago agod na kita maluwas sa dakong nakaso. Jesus, maluoy ka sa amon. Patawarin mo kami. Diyos namin sang kaloob. Ikaw ang mga ani mo, sabton mo ako. O Santong Diyos, O Santong Diyos, Santos kagamhanan Diyos, O Diyos na di man
ka, O Diyos sa amin. Di ka Ikalimang istasyon, si Jesus magpas ang Elevating cielo, within me sus, por mis pecados está en la cruz. Por mis pecados, muere mi Dios. Perdón, Dios mío, perdón, perdón. Llora la Virgen, Madre amor, porque inflando tu Hijo Dios. Madre mía, no más pecar, sin santas lágrimas perdón. El Rey del cielo, rebelde Jesús, por mis pecados, perdón Dios mío, perdón, perdón. Era la Virgen, perdón. Ang taas po, ang taas. Nasa 6 station. There can be no greater love shown upon this land than in the one who Ikapito mo na sirili pagpapawali doon dumay ang pilat ang ating ginharinay ikaw bago ko yabot at sayabot ang aton patulog sa paghinusong namon. Kataay ni Jesus kag sang mga babae nga taga Jerusalem. Ginadayaw kag ginapasalamatan kanamon o Kristo. Tubos mo ang kalibutan. Ato ninihala sa kalimanan. Pabay nga ang Dios nga Espiritu bulog sa ila sa pagtinguha sa pagatipan sa ila kadapaan kag kinahanglanon sa ila bilog nga pamilya. Mangiran nga sulundan sa bugos nga sosyedad. Balasahon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Nagsunod man sa iya ang madamo nga mga tao upod ang mga babae nga nagahinibig kay nagapangagkad nagpagmalong sa ila kanang silid. Mga babae sa Jerusalem, pili kamo maghinibig tungod sa akon. Maghinibig kamo tungod sa inyong mga anak. Kung nag-aabot ang mga inagaw na magasiling sila. Bilangan ang Malayo po. Kasaan matawa mo kami sa Yesu Kristo dito sa Kalbaryo. Jesus man, may kasama. Tawaran mo kami sa lagi na panahon. Pili na pagkiwat kami. Jesus, luwi ka sa amin. Patawarin mo kami sa lagi na panahon. Dili na
kami. Bus mo ang kalibutan. Karga kau? Hah? Karga hindi? Hmm? Kargahon ka ka? Hindi ko magtumuti kay karong nga kumagkamang experiment. Station. Aligpin siya kay Pilato, maging pangayo niya ang bangkay ni Jesus. Dayon si Pilato, nagsuk dito lang kami sa hatag ini sa iya. Aking ikatubos, sayan tibag ng dugo at luha ni Jesus buong bakit na nagpapasakit. Upang sa karapi matubos usay sa Mangunguyo kita. Ay, sorry. Ginoong Jesus, matapos na ang pagkakangan ang imo pag-angkol sa matayon at pagkakanhaw. Paagi sa gibuston na ginagawa siya Kristus. Kami nakakatsag sa kasusunod sa naman sa Lord. Na ang naghatag sa imo sa masakit. Dari galing ang hindi. Ikaw amon. Diyan haron. Salamat sa imo, Ginoo. Salamat Ginoo sa imo mapinatawaron at kagipusoon. Kami nagapasalamat sa imo, Ginoo. Salamat Ginoo sa pulong at sa buhat. Kami nagapasalamat sa imo, Ginoo. Ubayi kagtuy-tuy kami Ginoo sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imo alan, mamuot sa ako ng imo kinarian, matuman ng imo pagbuot diri sa luta.
Priest, kay Father Agapito Losaria, nagapasalamat kita po sa tanan nga nagtambong, sa tanan nga nagupod sa sini nga tradisyon naton nga ginahimo kon Biyernes Santo kag Kwaresma ang Via Crucis. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod. Tani nakabulig inyo sa aton nga pagpamalangkong kag tani mas na-realisar naton kung ano kita kapalangga sang Dios. Kag let us maintain the silence. May we have a blessed Triduum. Ang Ginoo yarag sa inyo, yarag sa imo. Kag bendisyonan kamo sang Dios. Sa Dios. Thank you, Lord, for the strength. Ay, bawal pala mag-tinas. Diyan muna kita kung ano. Dito sa view. Thank you so much, Lord, for the strength na nakasaka kami tanan safe. Let us go now first to the viewing deck. Napakaganda po dito sa tuktok. Ang dami ring mabibilhan na pagkain. Ayan, oh. Kami hindi na kami bumili kasi may baon kami. Sila sister-in-law at ang mga bata, yun, kumain sila. Kami, mas pinili naming mag-selfie-selfie na lang at pumunta dun sa viewing deck. Napakaganda po. Thank you, Lord, for the perfect weather. Thank you very, very much, Jesus Christ, for dying on the cross, for saving us, the sinful mankind. Thank you for your most precious body and blood na inalay mo para maligtas kami. Patawarin niyo po kami at tulungan niyo po kaming sumunod sa iyong mga landas at umiwas sa mga kasalanan. Please guide our ways. Please transform our beings, our sinful bodies. Please help us, guide us to follow you, to love you, and to hate what is evil. Please always be with us, O Lord. Tulungan niyo po kami at turuan niyo po kami magpatawad din at magmahal ng tapat sa aming kapwa. Amen, amen, amen. Agony here sa Alimujan. Sexy. Okay na, boy. Ito sa ano? Oh, okay. Agony Hill. Alimujan. Grabe ka puti. Tambok-tambok. Tapos maputi. Okay. Okay, bye-bye. Puli na ta. Resting. Balik na to.
Hindi. Nakikita ko mahal na kagtuko-tuko. Good. Che, diin kita ma-selfie. Ang nami, diri o nami. Suba na na-dry. Aray ko. Ay, dalong. Hulugan mo. Ay, kabayo. Napakaganda. Ari mo dyan. Are we lost? Ha? Hindi nga, diretso man sila. Oops. Oh no. Ang balay nila, grabe. Katakom sa mga plants. Nagtalang kami. Bigla ganito lagyan. Diba si shortcut gid man ginagyan ta. Thank you Lord. Diyan na. Whew. We got lost, but now we're here. We're found. We found the way. We found the way. And thank you Lord. Tsaka kami nagtalang. Doon pa lang alagyan. Maya ano lang? Amay ko so lang. Pwede na ako. We survived. Thank you, Lord. Li na 8:46.
By Agony Hill. By Chan. Thank you, Lord. Thank you for the strength. Nami dyan. Ay, nami. Ano mo dyan, product? Ay, bayat. Korta mo, tingin mo.